Good morning. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's 1 News, Radio 5 and 1PH. All systems go na raw po ang testing lab sa Marikina City. Ang tanong siyempre, accredited na ba ito ng DOH? Alamin natin ang sagot na yan mula kay News 5 correspondent Greg Gregorio live mula sa Marikina City. Greg. Yes, Bok, up and running na ang COVID-19 testing laboratory ng Marikina City. Ayon mismo kay Marikina Mayor Marcelino Teodoro, handa na ang kanilang mga equipments gaya ng biosafety cabinets at calibrated na rin ang dalawang PCR machines dito. Mayroon na rin silang 8,000 testing kits, pero kasalukuyan pang tinatapos ng kanilang medical experts ang online training sa DOH. Sa Lunes naman, nakaschedule ang kanilang proficiency testing kasamang RITM. Itong proficiency testing ay yung stage 4 ng accreditation. Pero di tulad ng proseso para sa ibang laboratorio na magsisend pa ng 5 positive samples na i-confirm ng RITM, ayon kay Mayor Teodoro, mismong RITM na ang pupunta sa kanilang laboratorio. Oras na makapasa, saka palang mabibigyan ng Certificate for Independent COVID Testing ang laboratorio. Ibig sabihin, hihintayin daw muna ng Marikina na makuha ang sertipikasyon bago makapagsimula ng mismong testing sa susunod na linggo. May 7 medical experts na tatao dito sa pasilidad mula 8 a.m. to 5 p.m. shift. May 4 na team naman na magsasagawa ng swab tests. Tig-2 team per shift mula 6 a.m. to 2 p.m. at 2 p.m. to 10 p.m. Kasama na rito ang isang 6-member team mula sa NCRPO na nirequest daw ng lungsod sa Camp Crame. Ang testing capacity ng Marikina COVID Laboratory ay aabot sa 400 tests per day. 5% daw ito ng 8,000 tests per day na target testing capacity ng DOH. Nabanggit naman ang mabagal na pag-accredit ng Marikina COVID Testing Laboratory sa naging panawagan ng mga senador na magbitiw na sa pwesto si Health Secretary Francisco Duque III. Pero Bok, ayon kay Marikina Mayor Marcelino Teodoro, nauunawaan daw niya na maaaring nakita ng mga senador na itong delay sa pag-accredit ng kanilang laboratorio ay nagiging dahilan din ang pag-delay ng pagtugon ng lungsod sa COVID-19 crisis. Pero binibigyang diin din ni Mayor Teodoro na ipinauubayan na niya sa kalihim ang pagdedesisyon kung nararapat na nga ba siyang magbitiw sa pwesto. Bok? Maraming salamat, Greg Gregorio live mula sa Marikina City. Pinaplano na rin ng lungsod ng Makati na magsagawa ng libreng mass testing sa mga residente na nagpapakita ng sintomas ng COVID-19. Isasama rin nila ang mga frontliners kahit pa sila ay asymptomatic. Sabi ni Mayor Abby Binay, gagamit ang LGU ng PCR o yung polymerase chain reaction based test kits dahil mas reliable daw ito kumpara sa mga rapid test kits. Magiging katuwang nila ang Red Cross sa programang ito. Makikipagtulungan din ang Makati LGU sa 2 laboratories para matest ang mahigit 2,000 katao bago matapos ang buwan. Nagbabala naman ang Pangulo sa mga ospital na tumatanggi sa pasyente. Sabi ng Pangulo, mayroon daw 9 na mga pagamutang inayawan na mga dumulog na COVID-19 patients. Inutusan na niya ang Department of Health na imbestigahan ng insidente. Banta ng Pangulo, ipapasara niya ang mga ospital na gumawa nito. You do not choose the ailment of the patient you are accepting. It is not just simply not within your power. Morally, kaya maghanap kayo ng paraan kung how to deal with the problem. Kung hindi mo kaya maging hospital, sasarahan na lang kita. And because the DOH cremates the bodies of COVID-positive patients who died, the Chief Executive is pleading with crematoria na huwag na muna nilang itaas ang presyo ng kanilang mga serbisyo. Presyo, tapos iiwan ko yung patay dyan sa inyo. The Chief Executive also lashed out at those who continue to defy quarantine rules, especially residents who still manage to engage in cockfighting and hold drinking sessions. Do not expect any help from me. Sabihin ko talaga, yun ang huli. Sorry na lang. May pera pala kayo pang sabong, may pera pala kayo pang inom.
Himayin po natin ang patuloy na pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 crisis at makakausap natin live si Maricel Halili tungo sa Interagency Task Force virtual briefing ni Cabinet Secretary Carlo Nograles. Mase. Okay, Bok, sige. Let me start na lang with this. Yung pagbabanta ng Pangulo na ipapa-take over niya yung militar doon sa stricter quarantine measures kung sakaling marami pa rin ang pasaway, ano raw yung ibig sabihin nito ayon sa IATF? Bok, kanina nilinaw ni IATF spokesperson Secretary Carlo Nograles na bagamat sinabi nga kagabi ni President Duterte na magpapatupad siya ng martial law na sistema kapag nagpatuloy pa rin yung pagiging pasaway ng marami sa ating mga kababayan, nilinaw ni Secretary Nograles na hindi naman ibig sabihin na magpapatupad talaga ng batas militar because in the first place, there's no basis for declaring martial law kasi bago ka naman makapag-declare nito, kailangan may rebellion. Iba naman yung situation natin ngayon, bagamat may crisis, it's not a rebellion. Kumbaga, ang sinusugpo natin dito, COVID-19. So, ang gusto lang daw iparating ng Pangulo, binabalaan niya yung mga pasaway na tao na kapag hindi sila sumunod doon sa mga panuntunan ng Enhanced Community Quarantine, he can easily tap the personnel of the Philippine National Police at saka yung Armed Forces of the Philippines to implement stricter rules. Okay, Bok, yung sasabi ng Pangulo na pagpasawa yung beneficiary ng Social Amelioration Program, pwede raw bang tanggalan sila ng ayuda? At kung gayon, ano yung mga kriteria para masabi na ikaw ay pasaway o hindi? Ang napansin, Bok, ng IATF at saka of course si President Duterte specifically, ang minention nila ng mga pasaway yung kahit na may ECQ, patuloy pa rin daw na nagsasabong, nagiinuman, nagsusugal at ang titigas ng ulo, lumalabas pa rin ng mga bahay, hindi nasusunod yung social distancing kahit na mahigpit nga itong ipinapatupad. Ang sinabi ni Secretary Nograles kanina, hindi naman ibig sabihin na considered as pasaway ka, hindi ka na makakatanggap ng second tranche ng amelioration program ng DSWD. Kasi wala naman daw nakasaad na ganito doon sa Bayanihan Act. Pero kapag pinagbatayan mo ay yung mga provision sa Bayanihan Act, meron din talagang karampatang parusa kapag na-consider ka as pasaway ngayong ipinapatupad yung Enhanced Community Quarantine. Kabilang na nga dito yung posibleng pagpa-fine ng 10,000 pesos hanggang 1 million pesos o di kaya ay pagkakakulong ng hanggang 2 buwan or both. So mas matindi pa raw yung posibleng makaharap nila na parusa kesa doon sa hindi pagkakatanggap ng amelioration fund. Okay, Bok, ano na yung update ni Secretary Nograles doon sa pagdidistribute ng Social Amelioration Fund doon sa 18 milyon na pamilya? Kanina, Bok, sinabi na rin ni Secretary Nograles na nagdesisyon na ang DSWD na for a while i-waive muna yung validation stage bilang prerequisite doon sa pamamahagi ng amelioration program. Because if you can recall, kasama kasi ito sa requirements na pagkatapos gumawa ng listahan ng mga LGU, ng mga posibleng beneficiaries o yung kabilang doon sa mga tinatawag nating low-income families outside of the beneficiaries of 4Ps, i-validate pa dapat ito, ibabangga pa dapat ito ng DSWD doon sa kanilang listahan at i-check yung requirements. Ngayon, itong proseso, i-waive na siya bilang prerequisite doon sa pamamahagi ng amelioration program. Gagawin na lamang daw itong validation once na natapos na yung distribution. The reason behind this is that medyo mabagal kasi talaga yung pamamahagi ng nangyayari ngayon doon sa amelioration program. Ito kasi yung numero na binigay ni Secretary Nograles kanina. More than 71 billion pesos na daw yung naipamahagi doon sa more than 1,600
LGUs. Pero ito ay bumubuo ng almost 90% na of the total number of funds. So medyo marami na rin yung naipamigay doon sa local government units. The problem is, ang natatanggap pa lamang o nakakatanggap pa lamang ng mga families mula dito sa pondo na naipamahagi ay nasa more than 230,000 families pa lamang outside of 4P. So nakikita yung medyo mabagal na distribution. Ngayon, dahil dito sa pag-waive ng validation stage bilang prerequisite doon sa distribution, ang utos ng IATF sa LGU, kailangan masimulan na nila yung distribution within 24 hours upon receiving the funds, upon receipt of the funds. So, kailangan within a day, masimulan na nila yung pamamahagi doon sa mga beneficiaries. And then later on, doon na lamang i-validate whether qualified or not. Kapag napatunayan naman na hindi pala sila qualified na maging beneficiary, i-demand nila yung family na nakatanggap na i-refund yung ibinigay sa kanila na 5 to 8K. Okay, Bok, huling tanong na lang, ano yung tugon ng IATF dun sa panawagan ng ilang senador, I think 14 of them, na mag-resign na si Health Secretary Duque? Buo daw yung suporta ng mga miyembro ng gabinete kay Health Secretary Francisco Duque. And sabi ni Secretary Nograles, he finds it so strange na after manawagan ng mga senador para sa resignation ni Secretary Duque, biglang may lumutang agad na pangalan na pwedeng ipalit sa kanya. So he finds it so strange. Pero ang sinasabi niya, totoo namang mahirap yung paggawa ng desisyon ngayon. Pero makikita naman daw na yung ginawang desisyon ngayon sa pangunguna nga ng Health Department, kapareho rin naman daw nung ginagawang steps ng ibang ASEAN countries na nalaman din nila because of the ASEAN meeting na nangyari nitong lamang nakaraang araw. So pinahayag lang nila na buo yung suporta nila kay Secretary Duque. Okay, maraming salamat, Maricel Halili. The Communist Party of the Philippines has extended its ceasefire with the government amid the COVID-19 crisis. Inutusan ng CPP ang armed wing nito na ang New People's Army na huwag munang maglungsad ng anumang opensiba laban sa AFP o sa PNP at sa mga paramilitary groups ng gobyerno ng Pilipinas hanggang April 30. Ang priority daw ngayon ng CPP ay ang paglaban sa COVID-19 pandemic at ang pagsiguro na sa kaligtasan ng publiko. Noong March 25 pa, nagdeklara ng tigil putukan ng Communist Party at ayon sa kanila, nasusunod nila ng maayos ang kanilang ceasefire. Tumigil man ang mundo ng Hollywood dahil sa COVID-19, swerte naman si Chris Hemsworth at nakatapos pa ng isang pelikula bago lumala ang krisis. Eksklusibong pinasilip ng Netflix sa TV5 ang behind-the-scenes ng action-packed film na Extraction. Hindi ngipin yan, Sa India pa sinut ang pelikulang ito bago ang lockdown. This is the location where we start the oneer, which is a series of long shots so we join together seamlessly to form a single continuous shot. Ang Extraction ay tungkol sa storya ng isang man for hire na gagampanan ni Hemsworth. Iikot ang pelikula sa pagligtas niya sa anak ng isang international crime lord. Hindi man natuloy ang world tour promo ni Chris, umaasa naman siyang ma-enjoy ng lahat ang Extraction na ipalalabas sa Netflix sa darating na April 24. There's knife fights, gun fights. It's good fun. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Ed Lingao. We are One News.